guys! Kumusta kayo dyan? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago po kayo sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell. Ang tatalakayin po natin ngayon guys is kung paano i-enable ang super chat dito sa Middle East. Kung magtatanong po kayo, andito po ako sa Kuwait ngayon. Kahit po hindi pa kayo money guys or ayan, pwede po nating panoorin to. Para in case na mamoni na kayo, alam niyo na kung ano ang gagawin niyo. Kaya, let's watch this! So guys, pupunta lang tayo sa ating Chrome. Ayan. Tapos, youtube.com. Yan. I-desktop site po natin siya guys. Siyempre, English natin. Punta tayo sa YouTube channel. Tapos, dito sa my settings, guys. Yan. Sa channel. Ay, mali. Dito po tayo pupunta sa channel. Ayan, may nakita kayo dito, guys, country. Kung nasa Middle East, guys. Ayan. Nilipat, dati po sa Kuwait po yan. So, nilipat ko po siya sa Philippines. Ayan. Diyan po natin i-change ang ating country. Tapos na yan. Kaya, labas tayo. Close. So, naka-desktop site siya, diba guys? So, punta tayo dito at dito sa location. I-change natin yan sa Philippines din. Dati sa Kuwait yan. So, hanapin nyo lang yung Philippines. Ayan. Tapos, pindutin nyo lang guys ang Philippines. Tapos, malaman nyo guys na na-change ang location nyo. Dito po sa itaas po guys. May sa YouTube. Tapos, Philippines. Hindi na po siya Kuwait. Diba guys, nag-change location na ako or change country. Punta po tayo sa Chrome. Yan, tapos YouTube Studio. YouTube Studio. Para malaman natin kung bukas po yung super chat. Ayan, sa $sign po tayo. Yan guys, nasa taas po makikita po natin yung overview, merchandise, membership, and suppers. So, may suppers na siya. Kasi, nung nasa, pa yung location ko guys, sa Kuwait, wala po tong suppers at merchandise. Ang available lang po is ang membership. So, pindutin mo yung suppers. Ayan. Pag pinindot mo yan guys, ayan, nakikita na natin yung super chat natin and stickers activity. Dalawa po ang nag-super chat, si Tania Hey. Pupunta lang po kayo dito sa taas guys. I-enable mo lang yung super chat at ang super stickers. At dito rin yung makikita lahat ng sa inyo guys. Magsusuper chat every time na mag-LS kayo. Or yung mga premier kasi pwede man naman sila mag-super chat dyan. Ayan. Enable na yan lang guys. Naka-blue na eh. Ganon lang guys. Open na po yung super chat ko. Kasi nag-change po ako to Philippines na country. Next po natin talakayin guys kung tayo naman ang mag-super chat. Ayan, punta lang tayo sa ating Play Store. Doon po natin i-upload, i-download ang ating apps na kailangan. Let's go!